Hey guys! Welcome back to my channel, Sir Man. This is the Nonsense Vlog. So another vlog, another day, another vlog that we will be doing today. So for this vlog, we will be doing a video which is the unboxing our new, what do you call this one? Washing. We will be unboxing our new washing machine. Actually, this is a delayed na siya Mother's Day gift. Somehow, nakahabol pa siya. So, magiging birthday gift na lang po ito. So, sige, mag-unbox na ngayon ng aming bagong washing machine. Kasi po ngayon, ang hirap na maglabandera, ang hirap na kumuha ng mga labandera. Char. So, gagamit lang tayo ng mechanical. Mechanical ba yun? Basta, sabi siya pa, mag-washing machine na. Washing machine na siya. So, watch out. Ayan po, we have an unboxing award. Wow! Our 10 kilograms washing machine. So, meron na po siyang spinner. Kasama nito ang kanyang jacket. Hindi po naman ito. Tapos ka ba kayo? Kutsol. Matang direct. Balik. Hindi na kang nababa. Ito na po sa washing machine. Wala rin kot. Balik siya. Kutsol mo siya. Ha? Magkitaan na din. Kutsol mo. First time, kinabuhi. Ha? Off na? May ngalan din nag-off. Dahil si dryer o. Liso ano na mo? Meron na ito. Ang isa dito. Ay, wala. Tubig. Ganito ba kanina nila? Ay, brain sa mga. Oo. Tubig. Ano, dryer ka, nabaw. American home. Ilagyan mo niya. Ano na siyang dryer? Dryer. Isunod, magsusunod. So, ayan! The unboxing our American home. So, actually, I colored my hair blonde because our washing machine is American. So, sync with the American style. So, this is a washing machine. Hindi na po kami maglalaban, na kami magkukusok-kuso. So, iluluto na lang po namin dito. At pagkatapos ng after hours, nakapilo na po siya. Nakapilo na. Nagpapilo lang dito dito. Yan nabilo na tayo. Huwag mapilo na siya.
guys, natapos na po i-unbox namin yung aming American Home Washing Machine. At nagluluto na po kami. Nagluluto kami sa likod. Oh. Busy-busy na yung isa nagluluto na sa likod. And this will be a good day. Sure, good day. Ano ba? So, hindi ba kasi kami marunong gumamit ng washing machine kasi it's our first time. For my 20, yukas din yak. For my 27 years of existence, first time po namin gumamit ng washing machine. Kasi nga, since then, yung Modra ko, ang ginagamit na lang ay yung kanyang washing hand. So, after 27 years, naka-experience na kami gumamit ng washing machine. So, hindi ba kami marunong gumamit nito? So, for more days, siguro, magpa-practice muna kami how to use this one para baka masira lang. Kasi hindi kayo marunong gumamit. Lahat ng bagay ay pwedeng malaman kung kayo ay magpa-practice. Practice. So, sige. So, ako na ang time ko nga, ako na dyan malabas sa akong mga bayo. Ito ng oras na ako talaga ang magdalaba ng aking mga damit. Kasi nga, bago ang aming washing machine. Yes! Hindi na kami mahahassle. So, thank you so much to our sponsors, sa American Home, for sponsoring our new washing machine. And... saan mo kayo agad-agi-agi ano? Anyway, so that ends our video. Kung sino pa hindi po subscribers na aking YouTube channel, please subscribe on my YouTube channel at Serma, SERMEU Vlogs, and click the notification bell for more videos. And once again, this is Serma, and this is Serma's Nonsense Vlog. Thank you for watching. Bye-bye. Before we end this video, I just want to shout out to my friends always good nga watch for my videos, to Gab, to Ma'am Don Doneros, to My Gonzaga, to Robin Reyes, Enya, to my sister who is very supportive to my vlogging, and to the rest of my 878 subscribers who are my supporters and the behind of my vlogging experience. So thank you so much for being my subscribers, and I hope we'll be having more subscribers as the time goes by. So bye-bye!